welcome back to my YouTube channel. And may package ako. So, first, ang gagawin ko muna ng review is itong isang package. So, buksan na natin. I'm so excited. So, we got Moukey MCM-1 directional video camera microphone. Super sound for audio and video recording. So, ito siya. So, ang gamit ko pala ngayon na camera is hindi siya LG. Camera siya ng S9 Plus. Ganda. Try na natin. So, ngayon, ang gamit kong mic is yung talagang ginagamit ko pang ASMR ko. So, ito yung packaging niya. Tapos, ito yung, alam ko may sinasabi sila parang dead cat. Yan, mga fuzzy hair, diba? Nabili ko pala siya like $19 sa Amazon. So, okay. Then, meron siyang bag, pouch. Ang ganda nung ano niya ha. Ang ganda nung lalagyan niya. Napaka-sturdy. Pwede mo siyang balutan tas gawing jewelry box or something. Kasi ito may manual. Ito yung laman ng bag. Natin. Ayun daw ay number 1. Ito yung windscreen filter. Tapos, ito yung microphone. And then, 3.5 audio jacket. Tapos, ano pa ba? Shock mount. Diba parang ito lang? Ito yung shock mount. And then, yung parang foam siya kung ayaw mo. Tapos, buksan natin. Maliit lang siya. Ito lang siya, oh. Maliit lang siya. Paano ba ito? Hindi pa lang kung paano to. So, ayan. Connector. Ito, pwede to sa camera pag nag-film kayo sa cellphone. Tapos, ito yata yung pang camera talaga. Saan po ba? Paano siya? Okay, dito daw. Sana naman wag masira, no? Hindi ko siya masira. Kasi parang, ang hindi ko siya bet, hindi ko to bet, pero, laban natin. Ayun. Ganyan pala. Tapos, ano pa ba? Ito pala, pang ano siya, pang yung sa tripod, sa camera. Tingnan natin kung paano siya mamaya. Yan. Kakasyo nga naman i-attach. Okay. So, tapos yan, may choices kayo kung ito, ganito yung itsura niya. Yan, ganyan. Or, kung gusto nyo naman is ito. Uy, huwag ka mahulog. Hirap lang siyang ilagay. Yan. Ang galing. Hindi pa siya ganun ka, ano. Tapos, ito daw yan nga sa camera. Tapos, ito yung sa phone. Tapos may dalawa siyang jack. Tapos ngayon, itetest ko siya kung ano ba ang sounds ng isang mic. Hold on. Kasi ito. So ito ngayon, ito yung gamit ko. Hindi nyo makikita. Ito yung gamit ko. So tatanggalin ko siya ngayon. So, ito na yung, yung sounds ng natural ng phone ko. Tapos, ito, ano ba yan natin? Tama ba?
Tapos ito, ano, tatry ko ha. Ayan. Sana. Yan. Tapos, ito na yung sounds. Ewan ko kung maganda, pero hindi ko alam. Tingnan natin. Tapos yan. Short video lang siya kasi meron akong 3 part na video. So, yeah. Hindi din tayo lugi kasi yan. Ba maganda. Maganda siya. Yan. Yan, yung ano siya. Maganda siya, electric condenser. So, you know, although gusto ko yung mamahali na mic, pero hindi pa na. And so, I'm having a hard time earlier. So, by the way, this is my new camera. And this is my new video record. So, I'm having a trouble earlier. That how can I put it? Because this one is kinda, so, yung flat siya na hindi ko siya mapapasok dito. Tapos, ang ginawa ko, tinanggalan ko siya nito. Tinanggal ko yung screw. Tapos, naano na siya, iikot-ikot mo lang. Tapos, lagay na natin sa ating camera. Ayan. Then, screw it like that. And then, the mic jack. Hold on. So happy. Oops. Like that. And then, I'll set up also my job pad. This is only like the 1K version. Oh my god. Oh my god. I'm so happy. I'm so happy. Yan. Thank you for watching. Pa natin afford sa ngayon. Kaya ito muna. So, ayan. Sana nagustuhan niyo yung video ko na kahit sobrang ikli lang. Salamat!